May gabi pag-usap mga angkol ug mga ante. At magandang gabi din sa ating mga kabisyo yan na nakatutok pa rin sa ganitong oras. Naantok ka ba? Ha? Bawal lang inaantok dito ha. Antok-antok ka dyan. Lusiong ko ng imuhang kigol. Yawards sabi ni Alvin Piliano no. Nakalagay kasi sa atin dito no. Ang tanong natin kung mahal mo ba ang trabaho mo? Mahal mo ba talaga ang trabaho mo? Oo. Sabi ni Alvin Piliano no, ako, angkol, mahal ko trabaho ko kasi dito ako kumukuha ng pang-araw-araw, di ba? Yawards! Oo. Ito. Si Eduardo Rica, may voice message. Sige, i-play natin ang voice message mo. Sige na, ito na. Mahing gabi diha toy. Gabi isa. Shout out nga pala sa kasamahan ko mga grab driver karon. Nagbiyahe pa mo. Wow. Mahal na mahal ko talaga ang trabaho ko toy. Isa kong grab driver. Very good. Dito na po ako kumuha ng pangbuhay sa pamilya ko. Sa awa ng Diyos, may nakapag-aral ako ng nurse. Wow! Awards! At saka may sarili akong sasakyan. At may sarili akong bahay. Kaya mahal na mahal ko pag bumaniho toy. Sa Grab. Salamat toy, may gabi. Yawards! Yawards. Ano sinasabi natin? Anong trabaho meron ka? Abay, dapat mahalin po natin ha. Ayan. Salamat sa voice message mo. Ito na, basahin na po natin sa mga nag-comment po sa ating fan page sa Totoy Bato Official. Masaya ka ba sa iyong trabaho? Sabi ni Aldrin Enriquez. O naman toy, samot na makapaminaw sa imuha toy. Sarap manguyakoy, pa-shoutout toy na ako antipolo layo sa asawa. Oy. Kinsa kahay tutoyo na ani karong 14. Anong klase to? Sige lang, daghan dia. Neneng tita. Oo naman, enjoy naman sa pagluluto isang cook kaya no, awards si Bebe Guatno Maghinay, sabi niya, yes, masaya ako kasi tulong kaming gumagawa ng basahan yan. Ang work namin simula ng aral yung mga anak hanggang ngayon, mga apo na nakakatulong. Awards. Yawards! Si Master Danre. Sana all may trabaho. May maraming mga walang trabaho pa rin, no? Sana all daw. Sabi ni Jenny Abukay, wala naman ako trabaho, Totoy Bato. Bahay lang, alaga ng mga kidos. Okay kaya po na, no? Ang banan mo, ang imong asawa, mister mo ang magbabayad sa'yo. Sabi ni Roxanne, Kasi Apostol, hindi. Uy, galit. Anelito Ayuban, sana all. Maraming walang trabaho po. Sabi ni Raylads Y. Kurat, on nets. Wako malipay call kay daming pabida-bida. Yun yung problema doon. Sa pinagtatrabahuan mo, pag daming pabida-bida. Nako, lami kay Lucy. Oh, yun ang kigol. Sabi ni June Coro Del Tals, oo naman na call. Totoy Bato, syempre diha nabuhi akong pamilya, nakapundar kong balay. Minsan dili pa human, syempre masaya ko idol. Ayan. Okay, huwag kalimutan pala bukas mga kabisyo ha. Ang ating More Than Just Radio, no, ang mangyayari sa Manila Broadcasting Company. Sama-sama tayo Pilipino. So sa mga nakatutoy, ayan no. Bukas na ilang oras na lang, no? Hindi bukas, mga 25 minutes na lang at magkakaroon na tayo ng iba na. Lahi na, LR, lahira. Sa mga hindi pa o wala pang alam pa po, yan, may magaganap na malaking pasabog po ang Manila Broadcasting Company. At syempre naman, no, eto sa mga gustong magpakasal o may planong magpakasal, awards, eto na po yun mga kabisyo ha. See you. Kita-kits po tayo sa Wedding Libraries Bridal Fair ngayong February 9, 10, and 11 sa World Trade Center. Yan, the Philippines' biggest wedding fair with over 350 plus wedding suppliers all under one roof. Sa mga may planong magpakasal, sa mga nag-ipon na, may kadulong na, siguro gusto mo na magpakasal, bonggang-bongga siguro, no? Ayan, punta na po sa Wedding Library Bridal Fair, February 9, 10, 11 sa World Trade Center. Dagang salamat! Ayan, tayo na po yung magpapaalam. Maraming salamat sa inyong walang tigil na
pakikinig sa programa natin. 9 p.m. yan hanggang 12 midnight. Mga alaala, alam mo nung dati, yan, maganda itong programa po natin mga kabisyo. Habang nasa biyahe po kayo, ayan, maaalala ninyo. Alam niyo po, Col, nung dati, kami, alam mo, dati, di ba? Eto na. So, maraming salamat at ingat po tayo sa mga nasa lansangan pa ngayon. Ingat po kayo sa pag-uwi, sa mga nagtatrabaho, nagdadrive. Binabantayan nila sa mga security guard, nagluluto sa mga karinderya, sa mga bantay po. Daghan kayong salamat. Kinigyan si Totoy Bato. Mayong gabi, kabisyo. Sasakyan si